Yo, what's up mga tropa? Magandang hapon sa inyong lahat and welcome back again sa ating panibagong vlog. At aalamin natin yung sitwasyon namin dito sa Barangay Carot. Dahil kagabi katatapos lang ng pananalasa ng Bagyong Imong. So before 16 years ago Bagyong Imong na naman yung nanalasa dito sa amin mga tropa. So ngayon aalamin natin dahil nagtumbahan halos lahat ng mga punong kahoy dito sa amin. Kung makikita nyo dito mga tropa, may mangga na dito na natumba. Tapos dito sa likuran natin yung mga punong kahoy nagtumbahan na. Tapos mamaya iikutin natin lahat from here sa Marimpay. Iikutin natin from Carot, tapos lalabas tayo din dito sa Marimpay mga tropa. Alright, so let's go. Alamin natin yung sitwasyon ng Barangay Carot. Ano nangyari? Grabe. Hello Ma'am Joy. Si Ma'am Joy pala. So papakita natin yung sasakyan nila. Anong nakatama? Ay wow. Ayun na natumba yung yung garahe. Ayun na yung nakatama. Nakatama kaya natumba. Ay puta. Nabaluktot itong tubo. Ay kaya pala. Tubo pa yung nakalagay. Bumaluktot. Grabe oh. Yan oh. Ay puta, grabe, wasak ang windshield oh. Tapos grabe oh, wasak yung windshield mga tropa. Kay Bayaw Jubit pala to. Wasak yung windshield oh. Grabe, basag. Tapos yung grabe yung puno ng mangga, tumba lahat. Grabe. Pero galing pa doon yung sangang? Galing pa dito yung sangang. Oo. Yan, bumagsak oh. Oh? Ayun oh, nabutas doon? Oo, dito ko pinarada yung sasakyan. Ay dito? Oo. Ayun oh, may butas. Tapos bali lahat itong mga... Ay, ang laki naman pala. Ang laki naman pala ng nakatama. Ayun oh, ang laki ng sanga mga tropa oh. Galing dun sa may, ayun oh, mangga. Sige Uncle. Thank you. Grabe, wasak yung kotse mga tropa. Yung simbahan mga tropa ng Mount Zion, okay naman. Dito buti na lang nalinis na ito mga tropa oh. So may gumawa na, may naglinis na. Ay dito putik. Grabe oh. So ganito katindi yung iniwan ni Bagyong Imong version 2. Kasi napakatagal tropa, napakatagal na makaalis yung bagyo na yon. Grabe, hindi kagaya dun sa Imong version 1 na mabilis lang siyang umusad. Ito napakabagal. Grabe yung kuryente. Matatagalan kaming mawawala ng kuryente na to mga tropa. No. Kaya hindi natin alam kung kailan natin na-upload to. Grabe. Oh shit. Grabe oh. Yung gusto mga tropa ng kuryente na tumba na. Oh my goodness. Wala, matatagalan talaga kaming nawawala ng kuryente na to. Grabe, delikado to. Tara dito mga tropa. Dan tayo dito sa Minas. Uy, tropa. Mga tropa natin. Kaya dadaan tayo dito sa tabing dagat mga tropa para malaman natin yung sitwasyon. Grabe. Yung bahay dun nilipat na yata yung bubong oh. Ayun oh. Ay wasak yung bahay dun mga tropa. Shit. Ito na yung yero dun. Ayan yung yero mga tropa oh. Balikan natin suboy. Ayan na subo na. Uy, may dala ka pa palang bangas. Patingin na ang bangas mo. Binabenta mo? Hindi. Ayun yung yero mga tropa yun oh. Grabe, nakaabot dito yung yero. May kalsada. Right. Sige
Grabe. Halos mawasak lahat ng punong kahoy, mga bahay. Sobrang lakas talaga ng hangin kagabi, lalo na yung, diba, ramdam mo yung bagyo tapos biglang mawawala, tapos biglang hahagupit na naman. Yun ang pinakamalakas mga tropa, yung hagupit na yung pabalik. Yun, tumba lahat mga puno, yung mga saging ha. Puntahan natin. Oh shit, grabe yung mga saging oh. Ubos mga tropa yung saging. Grabe, ubos lahat oh. Ang lakas talaga ng bagyo na yun, version 2. So dito pala yung tinaanan ng bagyo mga tropa sa amin dito sa Anda. Uy, shout out. Kumusta? Hindi ka na bagyo? Bagyo. Na bagyo din. Tanda na Tagiro. Di ba marami ka namang bangos? Marami din. Yun nga mga tropa no. So may nabutas daw na case dun sa may Marimpay. So nakawala yung mga bangos, kaya maraming bangos ngayon dito sa amin at libre pa. O di ba? Yun nga lang ang problema ng mga tropa, walang kuryente, hindi may stock yung mga bangos, kaya ang ginagawa nila, dinadahing na lang nila. Sus, grabe yung mga tropa oh. Wasak yung mangga oh, putol. Ang dami kasing puno ng mangga dito sa amin. Dito sa lugar ng sarado. Hindi tayo makakadaan dito. Ayan oh, wasak mga tropa oh. Hindi tayo makadaan. Pero may gumagawa na. Ayun, kumbar yung puno ng akasya oh. Ayan oh. Wala pa pong daanan dito, Nay? Wala pa po. So may security guard pala sila yung baka. Hindi pa pwedeng dumaan, boss? So babalik tayo mga tropa. Ayun, hindi wala pa eh. Hindi pa naabot ng mga naglilinis ito. So alright. So may nakita tayo mga tropa ng simbahan ng Catholic Church. Okay naman sa mga tropa kasi dito sa side may mga natumba rin pero hindi gaano. So dito tayo sa may plaza. Oh shit. Okay naman mga tropa. Ito naman yung plaza. Simbahan ng IFI Church dito. Okay naman. Ito grabe. Tanggal yung mga bubong mga tropa. Atid ko dito sa tropa natin. Ay kay kuya. Ano nangyari? Meron ba? Yun o. Sa pinagbibilihan natin ng goto kay kuya nawasak yata o. Nawasak mga tropa. Yung mga yero. Tapos itong bahay na to nawasak din o. So, sa bahay ni Roman, yung kabas ni Mrs. Okay lang? Okay lang kayo ta? Sige. Night cut? Night cut? Yung tangkal yung bubong mga tropa. Ayan mo. Sus, wasak po. Grabe, wasak mga tropa. Hindi tayo makadaan doon sa papunta sa grabe, lumipad yung bubong oh. Aso. Church of Methodist. Okay naman mga tropa. Okay naman yung Methodist Church. Hindi. Grabe. So may mga nag-aayos dito na tropa o may mga uy! Bakit tumba? Tumba yung mangga. Sino ka ba mo? Sapa? Ay, sapa. Yung simbahan din ng Baptist Church. Okay naman mga tropa. Mamaya po tayo dyan. Oh, hindi tayo makadaan. Hindi makadaan dyan. So, pero dadaan tayo dyan mamaya. So, ikot tayo.
Ayun, grabe oh. Dito sa kanila titing sa tropa natin. Okay naman. May mga nabuwal lang na mangga. O diba? Halos mangga lahat yung tanim dito. Mayaman sa mangga ang barangay Karot. Pero yun, grabe yun mga tropa, no? Yung kotse, wasak. Wasak ang windshield. May mga, uy, shout out. Shout out. Ay, grabe to. Dito yata sa kanila Kuya Fred to ah. Ayun o, tumumba ng bahay. Mga tropa oh. Ayun o, tumumba na yung bahay oh. Sa sobrang lakas. Natumba rin yung mga mahugani. Ay, ito mga tropang wasak oh. Grabe yung yero. Umangat na. Wasak talaga ang mga tropa. Nagliparan yung mga yero. Ay, grabe. Dagat na tayo mga tropa. So nag-iikot-ikot lang tayo. Ikutin natin itong buong Karot. Shout out. Ayos lang kayo tante. Yun daming ano? Ano? Arakan. Karagan. Ada balto dari way na. Kriketer lo. Ay, Sakit. saan? Tada lang nakita na. Ay, anong yun? Dito sa may tabing dagat mga tropa, ito yung mga pinag-parkingan nila, naglalagyan nila mga bangka nila. Ayun, so far okay naman yata dito sa tabing dagat. Ayun eh, tumba na yan ah. Uy, tuloy pa rin. Eh, daming bangus ko. Yung bangka mga tropa pinunta na nila sa kampang para siguradong hindi masira ang bangka para safety. Yes, yeah, shout out. Welcome to my vlog. Kunak mo tumayab ka. Ganda eh. Ganda. Kunak mo nag-dye na ka. At ang bablaga ko lang ito eh. Garat. Ayun, yun nga lang, hindi makalusot. Kasi yung bangka kasama sa sasakyan. So atras tayo. A-adjust nila yung bangka. Kulang pa. Yun, sakto na. Ito pala kay Gerson, yung mayaman dito sa Karot. Naka 4 wheels na. Nakakalibre. Mayabang, hindi ba? Huwag lang mayaman. Yun, okay naman dito mga tropa. Eto na mga tropa, eto na, grabe yung poste. Ayan na, at nabuwal na yung malaking kamantiris, puno ng kamantiris na nabuwal na mga tropa. So napaka-sentimental value ng puno na yun kasi dyan kami nag-aakyatan ng bata ko. Kasi nabuwal. Manang ulit. Uy, sita. Ay grabe mga tropa, yung waiting seat dito sa may tabing dagat
Ano? Wala. Tinangay buo. Yung tinangay ng buo. Grabe oh. Dito grabe, ang dami palang natumbang puno dito. Ayan oh, grabe. Alam yung sampalok nabuwal. Tapos nawasak itong puno na to. Naputol. Ay. Mapapalaban si Nano mga tropa. Mapapalaban si Nano na pula. Pero so far dito sa banda rito mga tropa, okay naman. Walang masyadong natumbang puno dito. At okay naman yung mga kabahayan dito. Hindi naman gaano. Doon lang talaga sa parting taas. Doon sa may part doon sa malapit sa amin. Tsaka doon sa aming mga tropa. Hindi na nakapagbiyahe yung bus oh. Kasi wala talagang madaanan. Okay, nakapaglinis na sila. Dapat po. Yan. Oh no. Ay wala talaga mga tropa. Matatagalan bago magka-kuryente na ito. Ayan o. Sabi o. Sumampa na yung puno ng ipil-ipil sa wire. Wala na. Kabunta. Ito pala kaya yung takalapit natin. Ha? Okay, right. Lalapod ako dyan sa elementary. Oo. Ay putik. Tumba na kuya. Tumba na yung poste. Oh. Ay. Grabe oh. Buwal din ng mangga oh.